Hi guys! Welcome sa Sit9. In this video ay tutuloy natin yung series natin on inverse functions. No? So sa previous video, na-settled natin na yung mga functions lang pala na may inverse ay ang one-to-one function. No? Kita naman natin dito sa mapping ng F, no? Na pag kinuha natin yung inverse function, no? Yung output nilagay natin sa input, saka yung input nilagay natin sa output, then we still have a one-to-one relation, which is a function, a one-to-one function. However, kung meron tayong many-to-one function, pag kinuha natin yung inverse, magiging one-to-many siya, no? Which is not a function, no? Kasi ang one-to-many hindi siya function. Now, I would like to discuss a bit deeper, no, dito sa topic na to, and titignan natin kung ano ba yung relationship ng graphs nitong G, no, at saka yung yung relation na hindi function. Kasi ito, walang problema dito, one-to-one lang ito. So, doesn't matter. So, dito, yung graph ng function G, tingnan natin yung graph ng kanyang yung points, no? Kung saan sila nakapwesto at kung anong kanilang properties. Okay, so ginraph ko na yung G, no? So, ito yung 3, 8, no? Diba? Ito yung 0, 4, ito yung negative 6, 4, tsaka ito yung 1, negative 6. Okay? So, interested tayo dito kasi ito yung dahilan kung bakit siya nag-many to 1, yung 0, 4, tsaka negative 6, 4, no? Saan yun? 0, 4, tsaka negative 6, 4. So, it's, there are points P and C, no? And anong interesting sa kanila? They have the same output, they have the same y, di ba? Which is 4. So, ang y nila nasa horizontal line na y equals 4. No? They have different inputs. The inputs are negative 6 and 0. Pero yung outputs nila, o yung output kasi isa lang, ay 4, no? Nasa 4. Now, tignan natin yung coordinates, no? Pareho yung kanilang y coordinates because they are on horizontal line. Na pag biniliktad natin yung mga coordinates ng mga to, tignan natin what will happen to the points. Okay, so ano napansin nyo? Yung B prime is the inverse of B, no? Yan, 0, 4, that's naging 4, 0. Tapos ito, negative 6, 4, tsaka 4, negative 6. So makikita natin na yung they have the same y, di ba? So, pag binaliktad natin yung coordinates, they will have the same x, no? And, function pa rin ba siya? No? Hindi, no? Dahil sabi natin, pag function for every x, for every x in the domain, no, there is exactly one y, no? O one output, di ba? For every input. So, makikita natin yung B and B prime, yung input niya ay 4, pero yung outputs niya ay 0, tsaka negative 6. And if these 2 points lie on the same horizontal line, these 2 points lie on the same vertical line. So, x equals 4. Kaya siya hindi qualified maging function kasi, di ba, the graph does not pass the vertical line test, no? Okay? Tatamaan kang dalawang points, no? Pag sa vertical line test, pag may 2 or more ka na points na tatamaan, then it's not a function because you have 2 or more outputs, di ba? Isa lang dapat. Now, anong relationship nitong horizontal line test tsaka ng vertical line test? Makikita natin that pag hindi siya pumasa, no, yung isang function hindi siya pumasa sa horizontal line test, then wala siyang inverse, no? Kasi yun nga, pag pinagpalit mo yung coordinates, imbes na same y, same x sila, which means that nasa isang vertical line sila. Okay, so hopefully, no, meron kayong natutunan dito sa maiksing video na to. Yan yung relationship among inverse function, horizontal line, tsaka horizontal line test, tsaka vertical line test. No? So, kaya yung x squared, for example, pag nag-graph tayo ng x squared, say, may h na ba tayo?
So h of x, for example, equals x squared. Wala siyang inverse kasi tatamaan yung dalawang points dito, no? And if I yan, pag ni-reflect natin siya sa y equals x, no? Para tignan yung kanyang inverse function, then you will see later that hindi talaga siya papasa sa vertical line test, no? So if I reflect this, no, about the line y equals x, no, then or the graph of the line y equals x, and this point here, no, pag dinrag ko itong letter E, yung point E, ay mag-form siya ng parabola pero nakatagilid, no? So tingnan natin. Okay, so pag dinrag ko itong E, ito yung reflection point niya, yung E prime. Nakakabuo ko ng parabola pero patagilid siya. Meaning, hindi siya papasa sa vertical line test. Dito, hindi siya pumasa sa horizontal line test. Kaya automatic na wala siyang inverse. May inverse naman siya kasi hindi function, no? May mga inverse yung points, no? Pero hindi siya function. Okay, so maraming salamat dito sa pagpapanood niyo dito sa video, no? Kung hindi siya mag-sync in, don't worry, ay aralin niyo ulit yung series natin dito. And syempre, basa-basa din, no? Kasi mas magandang marami tayong resources. Maraming salamat. I'll see you in the next tutorial.